everything. I love you with your hands. I love you. I wish you. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey, jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey, I love you. Good afternoon guys. Alis tayo. Punta tayo ulit sa bahay ng friend ko kung saan kami galing kagabi. Kasi yung mga bata, kinulit ako kagabi. Kung pwede ko i-text si tita nila, yung friend ko nga, na kung pwede daw silang bumalik ngayon. Kasi nga, na-enjoy nila yung nilalaro ng anak ng friend ko sa iPad. Tapos, di ba, hindi naman sila dito nag-iPad. So, sabi ko, sige. Tinext ko. And then, yeah, doon tayo magla-lunch. Ano na eh, past lunch na eh, 12:15 na. Kasi nag-grocery pa kasi yung... Yeah, kasi nag-grocery pa yung friend ko kasi nga Sunday ngayon, then bukas naipasok. So, namili siya ng baon para sa anak niya. And, alam nyo ba si Sak, kamansak, kasi ang suot kong sapatos ay eto. Anong sabi mo, Sak? What did you say about my shoes? I don't like my shoes. Why? Because Ano? I don't like that color. You don't like the color. And sabi niya kanina, it looks weird. Sabi, weird daw, oh. You like my shoes, Baba? Ayan, oh. First time ko itong suotin, hindi ko pa ito nasusuot, oh. I like your shoes. You like my shoes? And, ha? Yeah. Pero, matagal na to sa akin. Padala to ng friend ko from Canada. Ano siya, guys? Puma. Ayan, oh. Tapos, para siyang suede. Kita niyo? Ayan. So, yan ang isusuot ko. Tapos, kahapon, bago kami pumunta sa Coast, may nadaanan akong bago siyang shop na hindi pa ako nakapunta doon. And, nagde-drive ako. Nasa labas ang mga, yung eto ba nila, yung parang may coat, tapos may ganyan. Etong, hindi ko alam kung anong, ano ba nga to, nakalimutan ko, cardigans. Cardigans ba to? Pero makapal to. So, bumila ako. Pero i-haul ko na lang eto pag may oras ako pag uwi namin mamaya. Kasi ngayon, naalis na tayo. Eto, nabili ko to. Mura lang kasi to, guys. From $79.95, naging $30 na lang siya. So, etong susuotin ko kasi medyo malamig sa labas. And, ayan yung ating, damit. Ano lang to, yung... Nakuha ko to sa ni Rach nung nagpa-ukay-ukay siya sa bahay niya. So, dress siya na itim na may slit dito. May slit sa side. And then, dito rin may slit din dito sa side. So, papatungan ko lang nito. So, yan. Isuot ko nga. Wait lang. Tanggalin lang natin yung kanyang tag. As in, ang dami doon. And, binili ko, marami-rami yung binili ko. Ayan siya, oh, ganyan siya. Oh, diba? Ang cute. Pero mayroon pa nitong isa. Hindi itong isusuot ko. Hindi pala ito yung isusuot ko, guys. So, ito pala yung aking isusuot. Hindi yung isa. Ito. Kasi pareho lang silang itim. Akala ko, ang nakuha ko ay ito. Kasi ito, pareho silang itim, pero iba yung print or, ayan o. Ito, para siyang may pagka zebra. And ito naman, para siyang polka dots. Na, hindi naman polka dots. Yeah, ayan. Hindi polka dots. Para siya yung aso na Dalmatian ba yun? Oo, yun. Oh, ganun yung kanyang print. Oh. So, ito yung isusuot ko. I know, pareho sila itim, pero nagustuhan ko talaga. Tapos, mura siya. And ito, dati siyang, di ba sabi ko mamaya na ako mag-haul. Ito, dati siyang $69.95. So, parang $70 na siya. Pero, nabili ko rin siya na $30. Kaya, kinuha ko na siya. And, makapal siya eh. Maganda to sa, pag yung, hindi naman yung sobra-sobrang lamig. So, ayan ang itsura niya, oh. Tapos, mahaba. Ayan. Tapos, may bulsa siya dito. So, ito yung isusuot ko today. And, yeah, alis na kami. And, yun nga, magdadala. Nabanggit ko ba sa inyo na magdadala ko ng lobster? Tapos, yung friend ko, magluluto siya ng, ng pork chop. And then, sabi niya, mayroon daw siyang parang pork doon. Sabi niya, prituhin niya. Tapos, sabi ko, adobo niya na lang sa asin na may, tawag nun? Ano yun sa, basta sabi ko, adobo niya na lang sa asin. So, yun, alis na kami. Come on. Are those two the same? No. See the print? Yeah, same color. This one's line.
lines. And That this one's dots. Yeah, so that, ito daw line, ito daw dots. Okay, let's go. Bye-bye! Chinek ni Jan yung fuel ng car. Ating pa-OOTD today. So, ayan. Yan yung shoes and Mom, bag. are you And, your watch? ha? Na kami guys, and ayan agad-agad yung mga boys. Say hi, Holly! And si Holly pala ang nagpili ng damit niya. And siya rin ang nagsuot niya. Who choose your dress? Yeah. Nothing. And dito na ang aking friend. And naka-ready na yung aming ulam. Ito yung ulam namin kagabi, oh. Adobong manok. Tapos ayan, adobo sa asin. Tapos may meatballs. Ang dami naman. And ito yung lobster. Hindi to lobster. Ito po ang lobster. Ayan yung kalabasa. Tsaka ano to? Beans. Oh, yan yung aming ulam. Ito na lang yung ano. Ito na lang yung lulutuin. And then kakain na kami. Hi, Baba! At ang layo mo. Lumapit ka. Natatakot siya. Siya yung magluluto ng gulay. Yes, Baba? What's that, Baba? And ito yung ube na ginawa namin ni Holly. Dinala ko nga. And ito, binili ko to nung nag-grocery kami. Ito yung lemon, ano ba to? Roulade. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce yan, guys. Ayan, oh. Basta lemon siya. Para siyang ano, may pagka, mirang. Ayan. And si Holly, don't tell me you're hungry, Baba. Are you hungry? Yes. Luto na yung aming gulay na kalabasa. Ayan na yung lobster, oh. Ayan yung chef natin today. Ayan yung kalabasa. And ito yung lobster. Anong gusto mong gawin ko? Paunti-unti, baka hindi kasya. Wow, sarap. Oh, tingnan mo yung ulo. Lagyan mo ng sabaw dyan. Ayan nga. Sus, naglalawa. May sili ka? Meron yung ano lang, yung dry. Pero Maanghang? Sobrang anghang? ay hindi naman. Gusto ko maanghang. Pero maanghang siya. Okay, buhusan mong ano? Ay! Are you alright, Sa? Hindi natin ibig. Okay na yan. Muna. Ayan na guys, yung aming kalabasa with lobster. And then, meatballs. Adobo sa asin and barbecue pork chop to do. Tapos ito yung tira namin. Naluto niya kagabi na chicken adobo. And eto kanina pa to, kinukulit ang tita niya. Oh, careful. Oh, are you hungry? Anong masasabi mo sa ube halay? It's good. Oh, nasarapan siya sa ube. Kaya Gutom na to si Liet. panoorin nyo yung recipe nito sa isa kong channel, sa Chona's Kitchen. Tingnan mo. Hot Baba ha, careful. You have to blow. Boys, ang mga boys, busy pa doon. O diba, siya na yung nagsarili. Okay, wait. You're right? It's very hot, Baba. Wait, I'm just gonna get mine. Hi, boys. Time to eat. Kurt, come here, Kurt. Hold on. Yum? Yes. I didn't heard you. You say thank you to Tita. Oh, you have to say thank you, Tita. You're welcome. Did you pray? Yes. Did you? And then your father. Put your foot first and pray. Other hand. No, and then your father. And my father. His son. Isa. Holy. Holy. No, other hand. This one. Holly. No, this holy. No, this hand. Holy. Holly. Spirit. Amen. Papa Jesus. Thanks for Thank you, Hintuin mo na sila. Hoy, boys, come on now. Sak. I just need to be at the criminal base. Come on. Kurt, let's go. Kuya, careful. Mom, can I eat? You sit over there, Baba. Or get another chair there, Han.
Wait. Stop. It's meatballs. Oh, Baba, that's enough. Ayan si Kuya. Oh. Ilabas niya yung ano natin, Day. Is it yan, Baba? What's that? Meatballs. Oh, good job, Holly. Manners, big. I see. Nagluluto pa. Ayoko pa mag-start kasi nagluluto pa siyang kanin kasi baka, alam mo niya, mabitin tayo. Yung mga bata na muna. I said five. Sit down, Baba. That's alright, you eat this one first. I mean, I want all of them. Huh? You need to share. Ayan si Dion, the drummer. Turn na pa kami. Yung si Holly. Sige, Baba. What's the one? I'm after this. You want soup, Baba? What does it taste like? It tastes yummy. Make you strong and healthy. This one. That's a kalabasa. Say kalabasa. Yummy. Nakita niyo yung guys? I'll be pretty fun. Yummy. That makes... Nasaan naman yung ipit mo? I'll be prisoner. Okay Get na. the card and then out. Sarap, Baba, ng kalabasa? Pumpkin, Kurt. No. Huh? And then out of the prison. Do you want some sabaw, Kuya? Just the sabaw, Kuya. It's really It's nice. really good. Ayaw ng dalawang boys ng Stop. kalabasa na may crayfish. So, try this one. This is good. I've been trying to show. Just try for Mama. Please. I don't want to. Ayaw nga pala. Ayaw niya yan. Oh, tingnan mo si Holly. Oh. Si Iam, kinukonvince yung kinukonvince yung kuya niya. Si Iami, Baba? Dali na. Diba? Ang mga nanay, pakainin muna yung mga bata. Yes. What's that one? The fat? Okay, just put on the side of your plate. Kinain. No, Baba, it's fat. It's fat, Baba. Here. Alright. That's the shape of the criminal boys. Now what? Sige na, eat na. Criminal boys? Yes. Stop talking. Just eat first, please. Eat Just first. only up to 2,000. And the bag. Si Holly, diba? Nakafocus na siya sa kalabasa. Kalabasa. Zachary, sit down, please, and eat or we're going home. Eat, focus on your food. Gutom na ako. Ako din. Gutom na rin ako. Baba, come on. Eat the kalabasa, Papa. That's why I told you this is fat. So what's this one? It's adobo sa asinak. That's good. Holly, only a little bit bite, please. Maybe sa sulat, mommy next. Bite. Please. Rice, babe. After finishing meatball. Kurt. Kuya is not finished. Si Kuya, huwag mong alalahan si Kuya. Ako, dali na kasi kumukulo-kulo I'm lang. eating the meatballs. Tula. Sarap pa naman magkamay kasi yung sipsipin yung Ulo. buto. Kumain ka na Si Holly, ayoko, mabibitin ako. Di, luto na. Kumaya, nasabay na tayo. Ito muna mga i-focus muna itong mga bata. Dion, do you have a small spoon? Can you give me a small spoon for Holly, please? Baba, here, oh. A small spoon for Holly. Dito na. Thank you na. Thanks, Sai. Thanks, Kuya Dion. Kuya Dion. Come on. Come on, you eat now.
Yes, we do hungry. That's we do That's a lot of info. Get one from Holly. Holly, face the food. We're going home. Yeah. Stay there. There's more rice there. Not only the one is that full. I ate so much. Si Sak, malapit nang matapos. And si Kuya, are you almost done, Kuya? Ha? And si Dion, meron pang konti. And si Holly, marami siyang nakakain na kalabasa kaysa sa rice, which is good. Baba? Finish that. There's more. You have to eat everything from the whole pie. Yes, please. Thank you. No, the fat you don't have to. Si Kuya, ayan o. Malinis yung ano niya. Ubos na yung kanin niya. Give it to Sak. Do you want meatball, Sak? I'll give it to Holly. Oh, kay Sak na lang. You're done? O, si Dion hindi niya naubos. Si Holly, ayun. Are you done, Holly? No. Okay, tapos na yung boys. Drink water, please. How about you, Baba? Are you done? Tin, tara na. Tayo na rin, Tin. Good boy. Dinagay nila yung plato nila doon. Drink water, please. Tikman natin tong kalabas. Naglalaway na ako. Oh, ang sarap. Ang tamis ng kalabasa. Kain na kami, guys. Kami na, ma'am. Go, Baba. Kamayan to, guys. Kamayan. Kamayan to. Ay, paglagyan ko to ng... Oh, ito na sa akin. Paglagyan ko to ng... Yeah, you can have this. Si Holly siya na talagang nag-ano ng ano. I-trace to, Baba. Gusto niya yung kalabasa. Sarap ang nam-nam. Diba? Kasing tabi po. Ang lasa. Sarap. Ang dami kong kutsara dito. Nag-pray na ba? Sarap ng sabaw, no? Ay, you want to? Okay. Wait, Baba. I will get you some. Don't eat the shell, just that one. Boys, be quiet. Pasayin mo. I like fish one. You like fried fish? Good girl. Tinanggalan ko ng takip yung rice cooker kasi ayoko nang sobrang mainit ang kanin pag kamayan. Hey, Baba, Maraming unod. Maraming unod. Unod means laman. laman. Gusto ko mga buto-buto. Ito. Mga legs. I'm going to the gun shop. Sarap. I'll beat you. Tapos adobo sa asin.
kalabasa. Ang init. Sabi ko na ayoko manit na kanin. Good ba ba? I'm in the volcano. I'm near the gun shop. And the thing's right there. You want more? Please? More crayfish? Kasi you don't more crayfish dito. Sige na ulo. La, that's big. Ito, sobrang sarap to guys. Wow, grabe. Fresh yan guys. Hilaw talaga yan na linuto. No, I'm coming. Come to the base because I'm going there. I'm in here. You want more? Yes. Ayan kay tita. Tingin kang pag-grabe. Fresh na fresh. Ayan baba. Oh, yum. Isang si Holly na gusto niya yung ano yung... Here. Sa kanya na daw yan. Hindi, at saka nagustuhan niya yung lasa ng kalabasa ba? Kasi manamis na basta. Ha? More crayfish, please. Ano ba? Yeah. Ah, sorry. No. Gusto niya pa talaga. Big ka. I don't know. Thanks. It's in the water. Yung tita tin, oh. Ayan, ah. Yung tita tin. Hinapit talaga ni Hey, Holly. Flash. I don't want to be Flash. Flash the what? Sino ka na sili mo? Want Chili to know flakes? where you are. Yeah. Can you just please come? Ikaw, kasi madumi na ako. Sniper. No, this one's way more better. Where is this one? This is spicy. Kuha ko ng chili flakes, guys. That's spicy, Mom. Hmm? That's spicy. Damihan mo, Tin. Now I'm almost done. Grabe. Now I'm dead because just Patay tayo sa Okay. I wanna try that. No, that's very spicy. Water, yeah. Ah, you got water there. See? Try it now. Okay. Okay, I put a little bit here. I-try niya daw yung chili flakes, guys. Oh. Sabi ko maangang, may tubig daw siya. Ready ng tubig niya, guys. Oh. Show people. Does not Ayan, hurt oh. anything. Ah, good. To make you what? Then I want Strong to and go healthy. over to the base. Dinilaan niya talaga. Yum. Yeah? Yeah. Nasaan yung ipit? Yung ipit niya na tanggal na I naman. need to get a key card. Lagyan ko sa Instagram. Can you please be a I like spicy. Tell people you like spicy. What, Papa? Sorry. Here's the practice, Papa. Hmm? Wala akong almusal. Ako din, naghantay ako sa iyo. Lunch. Nagkape lang ako. At saka donut. See? Hindi naman, Papa. Yung hapon yung rice niya. Ito na, Papa. Kinayan ulit. Balik. Sige. Go outside. Tap ng kalabasa, Tin. This one? No, not that. Hanggang bukas mo kung ulam, Tin. Yeah, that one. Sira ang diet. Hindi ba yan, Mano? Gata. Hindi. Brush mo. What are you doing? Tapos na kami kumain, guys. And ayan yung tira. Ulo na lang. Tsaka naubos halos yung gulay. Guys, alis na kami. Pero yung mga bata, parang ayaw pang umalis. Alas 7 na. And yung ube, kinain na ng aking friend. At saka ni Holly. Ako hindi na. Sobrang busog na ako dun sa kinain. Hanggang ngayon busog pa ako. And dadaan kami sa Domino's kasi yun ang dinner ni Jan and ng mga kids din. So, asa na yung ube? Ayan. Ubos po yung ube. Oh, ayan po. Daling ko na ito. Huwag mo na itong hugasan. Daling ko na ito. And, so, alis na kami, guys. Alas 7 na. May pasok bukas yung mga bata. And,
Punta muna tayo sa Domino's bago kami umuwi. Si Holly, ayan na. Okay. Are you gonna miss Tita? Tingnan mo, maghapon sila talaga dyan, oh. Kasi hindi nila yan nagagawa sa bahay. Kaya, hinahayaan ko lang sila pag nasa ibang bahay. Hoy, enough na. Enough na. Guys, have a rest now. Bye-bye na to, Tita. Nagsasapatos pa kasi siya, eh. Where's your jacket, Kuya? It's in the car? Holly, are you coming back here? Okay, hug na, Tita. Are you coming back? Mom, this is too rolling. Okay, say thank you, Tita. Kuya, sa... But it's cool down tomorrow. Bye, Baba. Bye. Ito si Cutie. Ito si Bye. Cutie. Thank you. Okay, bye-bye na. Bye-bye na to, Tita. Say thank you, Tita. Tak, did you say thank you na to, Tita? Thank you. Huh? I'm trying to jump that. Ay, no. Huwag mong abutin yung pananim ni Tita mo. Oh, it wasn't that close. Tingnan mo si Sa. Sige. Okay. I didn't want to jump away. Oy, no, Kuya, ha, kasi mabasag yan. Si Kuya. Ay! Come on, ninervyos ako doon. Come on, punta pa tayo ng Domino. Bahay na kami, guys, and eto yung Domino's Pizza. Meron ditong... Si Jan ang tumawag sa Domino's, eh. Pinikap ko lang to. What's this, Kuya? How to open this? Ah, sorry. Eto is... what's this, Han? Meat lovers? Honey? Is this meat lovers? Yeah. Meat lovers. And meron tayong garlic bread. Always. And ham and cheese. And last one is garlic prawns. Favorite namin ni Sa. And yung drink is Solo. And bago ako pumunta ng Domino's, What's in here? pumunta muna ako sa Filipino store. Here, Han, What's in here? Hey, Baba. Why? What's in here? Here, Baba. Pumunta muna ako sa Filipino store kasi kumuha ko ng hotdog. Kasi wala ng hotdog kami. Yun laging request ng mga bata. Kunin ko lang. Tsaka may binili akong buko. Ano ba yun? Ice cream. Ano ba yun? Buko pandan. Wait, kunin ko lang. Ito yung nabili ko sa Filipino store. Mayroong eto nga, dalawang hotdog. Isang cheese hotdog and isang regular. Ito yung Big Bites juicy hotdog. Masarap din to. And eto, mahal siya. Buko pandan, $16. Ayan o, itry ko kung masarap. And bumili ako ng super steak. Kasi gusto to nila, Kuya. This one. And di ba sabi ko, i-haul ko yung mga nabili ko kahapon na mga ganito. Baka sa next time na lang kasi gabi na, guys. Alas 8 na. Patayin muna kami ng pizza. And yun na yung vlog for today. Thank you. Sana magustuhan nyo itong vlog. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, boys. Baba, say good night. Kuya, good night. Say good night, guys. Next vlog na lang ulit. Tayo magkikita-kita. Say bye. Zach. Bye. Bye. Siya din daw. And this phones. Yeah, prawns.